In this video, pag-usapan natin kung ano nga ba yung monthly salary credit, depende na rin sa nahuhulog natin sa SSS. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Napakalaki ng epekto ng monthly salary credit kasi ito yung pinakaginagamit para sa computation ng mga benepisyo natin, kahit sa magiging retirement natin. Ang isang halimbawa na lang ay yung sa maternity benefit. Although, pambabae ito, pero sa iba't ibang benepisyo rin kasi katulad ng sa sickness benefit, yung retirement benefit, malaki talaga yung nagiging epekto ng monthly salary credit nga. So, isa lamang tong halimbawa. Ito, for this case, 560 pesos yung hinulog niya. And yung monthly salary credit ay 4,000 pesos. Kung mapapansin nyo, dito, ito yung table na yan. 560 yung hulog, ang MSC, monthly salary credit ay 4,000 pesos. So, pag ganyan, ang makukuha lang nung miyembro ay 7,000 pesos. Pero alam nyo ba na sa maternity benefit, pwede umabot ng 70,000 pesos or 80,000 pesos yung benepisyo niya kapag nilakihan niya yung monthly salary credit niya. At sa sickness benefit, parang aabot ng 72,000 pesos. Sa pension natin, yung pwedeng makuha lifetime pag nag-retire na tayo, mas malaki pa, depende na rin sa monthly salary credit niya. So, pakita ko very quick na just in case na nilakihan yung monthly salary credit katulad nito, kung lahat sana to 20,000 pesos, ang makukuha ay 70K. Pero dahil yung isa ay niliitan, malaki yung naging epekto, naging 60,000 pesos na lang. Ito yung sinasabi ko na kung saan 20,000 pesos yung naging MSC niya for the 6 months, that's why 70,000 pesos na yung pwede niyang makuha dito. At ito nga pala yung formula na ginagamit sa pag-compute ng maternity benefit. So, kung mapapansin nyo, malaki talaga epekto ng MSC or monthly salary credit sa mga benepisyo na pwede natin makuha sa SSS. So, kung alam nyo to, pwede nyo nang i-assess kung magkano yung gusto nyong contribution para nga naman ma-assess nyo na rin kung magkano yung magiging monthly salary credit ninyo. Halimbawa, kung gusto nyo yung pinakamataas na monthly salary credit which is 20,000 pesos, pwede na lang kayong maghulog ng 2,800. Kapag sumobra yung hulog ninyo, yung iba nun ay mapupunta sa WISP, pero yung monthly salary credit nyo ay magiging pareho lang. Hindi yan lalagpas sa 20,000 pesos. Yan ay for voluntary member or non-working spouse. Napakadaling intindihin ito, dalawa lang yung titingnan. Amount of contribution, which is yung regular contribution dito, and monthly salary credit, which is ito naman yon. Sa self-employed member, bali pareho lang din, 560 pesos. Yung minimum contribution, 4,000 din yung monthly salary credit, although meron pa nakalagay dito na employees compensation. So, magiging 570 in total. Kapag naman land-based OFW members, mas malaki kasi yung minimum nila. For voluntary and self-employed, 560, pero sa kanila ay nasa 1,120. Pero ang monthly salary credit na niyan ay nasa 8,000 pesos. Linawin ko lang din na pareho lang yung monthly salary credit nito for voluntary members. Kung mapapansin nyo, 1,120 ito. Kung dito naman, titignan ko yung 1,120, nasa 8,000 din yung monthly salary credit. Ang kaibahan lang is for voluntary members or yung mga hindi OFW, may kalayaan tayo na pumili ng mas mababa. Unlike for OFW, ang minimum na nga nila ay nandito, 1,120. For household employer, bali ang titingnan naman natin ay dalawa. Una, yung employer or yung amo, HR yan. Yung household employee, HE. Ibig sabihin kayo yung may-ari ng SSS account o yung mismong kasambahay. Ito yung magiging contribution. So, dito nag-start, makakaltasan kayo ng 225 pesos. Yung hulog naman ng amo ninyo ay nasa 475. So, magiging 700 pesos yung total na contribution. 5,000 yung MSC niyan. So, for 700 MSC, dito pareho lang din. So, mapapansin nyo, pare-pareho lang talaga yung monthly salary credit. Nagbabago lang yung minimum. O yung magiging participation ninyo, depende na rin kung employed kayo. For employer naman, ito yung mga nag-work sa mga korporasyon. Halimbawa, for employer, which is ER, 380 yung part nila. Sa inyo naman as employee, 180 pesos. So, in total, 560 pesos. Bukod pa yung sa EC or Employees Compensation na tinatawag. Pero ang monthly salary credit for minimum nga ay 4,000 pesos. Ang maximum din na monthly salary credit ay 20,000 pesos at ang maximum na contribution para dyan ay 2,800 pesos. So from here, balik tayo sa voluntary member.
Halimbawa, tina-target mo na pinakamataas na monthly salary credit every month. Ibig sabihin, ang minimum na dapat na maging contribution mo sa SSS ay nasa 2,800 pesos. Yan ay for voluntary members. Pero for the rest, lalo kung empleyado kayo, titingnan nyo lang kung magkano yung participation nyo dapat. So for this, for kasambahay, 900 yung sa inyo, while 1,900 naman doon sa boss ninyo, dito sa HR. And then, for employer and employee, ang HR nyo na kasi yung pinaka nagko-compute nito at makikita nyo na lang sa payslip kung magkano yung magiging final deduction sa inyo. Pero normally talaga, may hulog o may compensation pa yung kumpanya pinagkatrabahuhan ninyo doon sa SSS account ninyo as part of your benefits. And that's it. Sana nalinawan tayo kung ano nga ba yung monthly salary credit. Depende na rin sa nahuhulog natin sa SSS. At sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!